ika-5 ng Mayo, Martes sa ika-4 na linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay, ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Piyesta ng pagtatalaga sa Jerusalem at taglamig noon, palakad-lakad si Jesus sa templo sa patio ni Solomon at pinaligiran siya ng mga Hudyo at sinabi sa kanya, "Hanggang kailan mo ba kami ibibitin? Kung ikaw ang Kristo, sabihin mo sa amin ang tahasan." Isinagot sa kanila ni Jesus, "Sinabi ko na sa inyo, pero ayaw ninyong maniwala. Nagpapatotoo sa akin ang mga gawang ginagawa ko sa ngalan ng aking Ama. Subalit hindi kayo naniniwala sapagkat hindi kayo kabilang sa aking mga tupa. Naririnig ng aking mga tupa ang aking tinig at nakikilala ko naman sila at susunod sila sa akin. Buhay na walang hanggan ang ibinibigay ko sa kanila at hinding-hindi sila mapapahamak ni walang aagaw sa kanila mula sa kamay ko. Mas dakila kaysa anuman ang ibinigay sa akin ng aking Ama at walang makakaagaw mula sa kamay ng Ama. Iisa kami ng aking Ama." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa. Naririnig ng aking mga tupa ang aking tinig at nakikilala ko naman sila at susunod sila sa akin. May natatanging paraan ang bawat pastol sa pagtawag sa alaga nilang tupa. Tinatawag niya ang bawat tupa sa pangalan o bansag na siya mismo ang nagbigay. Nakabatay ang pangalan ng mga tupa ayon sa kanilang kulay, kilos o galaw. Maaari ring ang pangalan ng tupa ay paglalarawan sa kanyang anyo, gaya halimbawa ng liit o sakang. Ano paman ang pangalan o bansag sa tupa, ang mahalaga ay nagkakaunawaan ang tupa at pastol. Sumusunod ang tupa sa pastol at sa pagtatapos ng bawat araw, isa-isang binibilang ng pastol ang mga tupa. Hindi siya titigil hanggang matiyak niya na bawat isa sa kanyang mga alaga ay ligtas na nagpapahinga sa kulungan. Sa ganito inihambing ni Jesus ang ugnayan niya sa kanyang kawan. Kilala ni Jesus ang bawat isa at ipagsasanggal lang niya ang ikabubuti ng lahat. Kapag tumawag ang pastol, lahat ay susunod sa kanya. Sa kabilang banda, hindi sumusunod ang mga tupa sa tawag ng pastol na hindi nila kilala. Hindi nila nakikilala ang tinig ng isang estranghero. Nagtitiwala lamang sila sa tinig na kilala nila at marunong magmalasakit. Ang tinig na pinagtiwalaan ng marami ay walang iba kundi ang tinig ni Jesus. Ngunit hindi ito matanggap ng mga Pariseo sapagkat hindi nila kilala si Jesus. Pagsasagawa. Ang pagiging tupa sa kawan ni Jesus ay nangangailangan ng kababaang loob.